ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtitiwala ay parang sugal na kailangan mong tayaan. Ilang beses mong pag-iisipan dahil oras na maibigay mo na ang lahat kapag natalo ka. Wala nang bawian at maaari kang umuwing luhaan. Ikaw kabarangay, sa anong paraan nasira ang tiwalang ibinigay mo sa taong mahalaga sa iyo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa. Palagi po ako nakikinig sa mga kwentong ibinabahagi ninyo. Hindi man po makaparinig sa radyo ay nakaabang naman po ako sa Facebook page ng Barangay LS 97.1. Number 1 po kasi kayo sa amin. Marcia na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 32 years old na sa kasalukuyan. Graduate po ako sa kursong BS Customs Administration. Pero mas pinili ko magtrabaho na kaagad kesa mag-take ng Customs Brokers Licensure Examination. Bali 27 years old pa lamang ako nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Nagtrabaho po ako noon bilang call center agent at nag-invest din sa maliit na business ng kaibigan ko. Hindi naman sa nagyayabang pero kumikita ako noon ng higit pa sa kailangan namin ng nanay ko. Nag-iisa lamang akong anak at lumaki sa istriktong patakaran ng aking ina. Tawagin niyo na lamang po siya bilang Aling Laura. Nagtatrabaho siya bilang healthcare worker sa barangay kaya madalas din siyang abala at wala sa bahay. Isa nga po sa mga natutunan ko sa kanya ay ang pagiging mapagpakumbaba palagi. Nagsisimba rin kami every Sunday at hindi nakakalimot na magdasal. Nakatira kami sa isang magulong compound kaya sanay na ako sa kaliwat ka ng bangayan at ingay. May pagka-boyish ako at mahilig akong maglaro ng basketball. Minsan pa nga ay nakakalaro ko yung mga tambay sa amin. No boyfriend since birth po ako at umabot na nga ako sa edad na 27 na hindi man lang natutong lumande dahil ang focus ko noon ay nasa career ko lamang at kung paano ako makakabawi kay nanay. May mga nagkakagusto rin naman sa akin at sumusubok naman ligaw pero hindi ko naman sila natitipuhan. Medyo pihikan po kasi ako, Papa Dudut. Hindi naman po ako pangit. Naisasali rin naman ako sa mga pageant sa barangay noon. Matangkad po ako, morena at may pagka-chinita, Papa Dudut. Kahit NBSB po ako ay meron naman akong matagal ng hinahangaan. At ang tanging koneksyon ko na lamang sa taong yon na matagal ko nang hindi nakikita ay ang gay best friend kong si Paul. Mas matanda ako ng 2 taon sa best friend ko na isang online seller at nagmamanage ng kanyang milk tea shop kung saan ako nag-invest, Papa Dudut. Bakla, nandito ka na naman. Di ba dapat natutulog ka na? Asa ka pang makakatulog ako dun. Sa ingay ba naman ng mga kapitbahay? Hay! So ano, paiikliin mo na lang ang buhay mo kaya di ka na matutulog, ganon. Dami namang sermon. Tinalo mo pa nanay ko ah. Seryoso ako, bakla ka. Kung ayaw mong matulog, maghanap ka na lang ng jowa. Lumandi ka naman. Napaka-boring ng buhay mo, Marcia. Hay, nasabi ko na sa'yo nagagala ako sa Sunday eh. Sama ka na. Nako, hindi na. Makahanap ka lang ng jojowain. Sobrang happy na ako for you. Kasi naman, 27 ka na, no? Hindi ka na bumabata. Ito naman, ipamukha talaga ang edad. Hindi lang edad. Aba, galawin mo naman ang baso. Baka mag-lock na yung cave mo down there. Sayang naman kung di man lang madidiligan. Alam mo, nakakaloka na yung mga sinasabi mo. Nakakahiyang isipin. Tsaka feeling ko, di pa talaga ako ready para dyan. Gusto ko, ibibigay ko lang yung una ko sa taong gusto at mahal ko. Yung pakakasalan ako. Ang drama naman ng beshi ko. Sige na nga, di na kita pipilitin. Baka mamaya basahan mo pa ako ng Bible verse. Ikaw yung bunganga mo talaga. Sa ginagawa mo kasi, tatandang dalaga ka na lang talaga. Bigyan mo rin naman ang sarili mo ng pagkakataong pumasok sa isang relasyon. Sumubok ka lang. Hay nako, bahala ka dyan, Paul. Basta ako, masaya na ako sa buhay ko, may boyfriend man o wala. Ay sus, sinasabi mo lang yan dahil wala pang dumarating. Ah, siya nga pala, naalala mo pa si Joshua? Joshua? As in si… Oo, yung kababata nating crush na crush mo noon. E balita ko, nakauwi na raw from Cebu. Nachika sa akin ang nanay niya nung bumili ng milk tea rito. Nandyan daw sa kanila ngayon para magbakasyon. Ano, gusto mo ba siyang makita? Ha? Makita? Ayun, tingnan mo to. Biglang nautal. Siguro may gusto ka pa rin doon, no? Ano ka ba? Wala na kaya. Ang tagal na nun, ha? Saka, ang tagal ko na rin siyang di nakikita. Baka mamaya, may girlfriend na pala siya o asawa. Dami naman agad sinasabi. O siya, ako na magsasabi sa'yo. Wala pa. Wala pa siyang jowa. Eh mag-isa lang naman siya nung umuwi. Nakasalubong ko pa nga kagabi after kong magsara nitong shop. Talaga? Ano? Nagkwento ba siya sa'yo? Sus! Yan ba yung wala nang gusto? Eh mukhang excited ka na makita ulit si Joshua. Eh, Paul naman eh. Baka may makarinig sa'yo rito na nakakakilala sa kanya. Nakakahiya. Bakit ba takot na takot ka? Eh wala namang masama kung magiging close kayo ni Joshua o kahit maging kayo pa. Yun ay kung single nga talaga siya. Sa'yo naman walang duda. Kilalang kilala kita mula ulo hanggang paa. Parang hindi pa kasi ko handang makita siya eh. Hala siya. Makareact kala mo ex si Joshua. Alam mo kasi, sa liit nitong lugar natin, imposibleng hindi kayo magkita nun. Alam ko naman, pero kasi nakakahiya talaga eh. Paano kung nalaman pala niya nun na nagkagusto ko sa kanya? Ano ka ba? Eh past is past, maliban na lang kung aamin ka ulit ngayon. Uy, namumula siya. Uy, tumigil ka nga dyan. Kaibigan din natin yun, ano ka ba? Mas close nga lang kayo. Tama na nga yung drama mo. Eto na, tatawagan ko na. Invite kong mag-dinner para magkita na kayong dalawa. Ha? Paul, wag na. O ayan, nagri-ring na. Tagal sumagot ha. Wag na kasi. Shh! Ayan na, sumagot na. Hello, Paul? Mukhang na-miss mo ako agad ah. Kakabigay ko lang ng number ko kahapon, di ba? Ano lang, invite sana kita mag-dinner. Pwede ka ba? May gusto lang kasing makakita sa'yo. Paul, ano ba? Sure. Send mo lang sa akin yung details kung saan. Darating ako. Papadudo, 25 years old na si Joshua. Tulad ni Paul ay isa rin siya sa mga kababata ko noon. Maaga lang siyang nag-mature dahil breadwinner siya ng pamilya. Ayon naman sa mga kwento ni Paul ay natupad daw ang pangarap ni Joshua na maging civil engineer. Ang kaso lamang ay kagagaling lang daw nito sa breakup with his long-time girlfriend. Mahigit 5 taon din daw ang relasyon nito sa dating nobya. Tulad ko ay mahilig din sa basketball si Joshua. Para sa akin ay hindi naman siya mahirap magustuhan, lalo na't hindi nalalayo ang mga hilig namin. Bukod kasi sa pagiging sporty niya ay mahilig din siyang mag-road trip at pumunta sa mga magagandang pasyalan. Nakaramdam ako ng pinaghalong kaba at excitement dahil sa Inaasahan kong muli naming pagkikita ni Joshua. Nang muli kaming mag-usap ni Paul tungkol sa dinner ay nakiusap ako na kung maaari doon na lamang kami sa bahay niya dahil alam niya rin kung gaano ka-strikta si nanay pagdating sa mga bisita. Ayaw din kasi noon ang masyadong maingay sa bahay. Sa muling pagkikita namin ni Joshua ay hindi namin naiwasang magkahiyaan sa isa't isa. Halos hindi ko magawang makapagsalita nang dumating siya sa bahay ni Paul. Mas tumangkad kasi siya at mas lalong gumwapo. Yung simpleng dinner po namin, papadudot, ay nauwi sa isang inuman. At doon ay tila nabawasan ang hiya ko sa muli naming pagkikita ng aming kababata na matagal ko na ring hinahangaan, papadudot. Marami pa akong beer sa ref. Magpakalasing tayo ngayong gabi. Bukas may trabaho na tong si Marcia. Oo nga, sulitin na natin. Mukhang busy ka na naman bukas. Di ka na namin maaabala. Grabe kayong dalawa ah. Siyempre trabaho yun. Dapat focus tayo, di pwede pa istorbo. Sus, trabaho. Kahit nga yata di ka magtrabaho ng ilang buwan, di ka naman magugutom. Parang tong si Papa Josh. Mukhang malaki na rin ang ipon. Kita mo ba yung magandang kotse sa harap, Marsh? Sa kanya yun. Grabe, paldo-paldo na tong Frenny natin. Siyempre matagal ko rin pinag-ipunan yun. Alam mo naman pag breadwinner, family first. Diba, Marcia? Ha? Ah, oo. Grabe ha, ako ang kausap tapos biglang titingin kay Marcia. Iba rin. Saka... kanina pa ako may napapansin sa inyong dalawa. Tagal ko rin kasing hindi nakausap tong si Marcia. Wait, may boyfriend ka na ba? Baka mamaya may magalit dahil nandito ka. Boyfriend? Wala pa rin eh. Pa rin? So, never ka pang nagka-boyfriend? Paano naman magkaka-BF yan? Eh napaka-strikta ng nanay niya. Kulang na lang ipasok sa kumbento yang si Marcia. Uy, Paul! Huwag ka namang ganyan sa nanay ko. Wala namang masama sa paraan ng pagpapalaki niya sa akin. Yung kawalan ng boyfriend sa loob ng maraming taon, choice ko rin naman yun. Sige na nga, sorry na. Eh ikaw naman, Joshua, bakit kayo nag-break ng jowa mo? Bakit naman sa akin napunta yung topic? Past is past, di ba? Eh syempre, ang tagal ka naming di nakita, no? Makikichismis lang naman ng konti sa mga ganap mo sa life. Masama ba yun? Paul, wag na. Masyado na yatang private yun para pag-usapan. Sorry, parang di ko pa kasi kayang pag-usapan sa ngayon. Inom na lang tayo. Sige na nga. Pero ang boring naman kasi kung wala tayong pag-uusapan. Wait, alam ko na. Ibalik na lang natin kay Marcia ang topic. Konti na lang talaga. Masasabunutan na kita. Talaga lang ha? Paano yung sabunot ng mahinhin? Paranas nun. Pero seryoso, Marcia. Bakit nga ba hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Wala ka man lang bang nagugustuhan? Sigurado naman ako na may nanligaw na rin sa'yo. Meron naman akong nagugustuhan. Pero hindi siya nanligaw eh. Baka naman kasi masyadong manhid yung nagugustuhan mo. Wag na nga nating pag-usapan. Hindi naman niya kasalanan kung di niya ako gusto, no? Well, ang masasabi ko lang, ang swerte ng lalaking yon para magustuhan mo. Tingin ko pa naman sa'yo, mataas standards mo pagdating sa mga lalaki. Hindi naman sa mataas. Gusto ko lang talagang mapunta sa matinong tao. Yung di ako sasaktan ng pisikal at pure ang intention sa akin. Well, since single naman kayo pareho at kilala nyo na rin ang isa't isa, what if maging kayo na lang? Uy, Paul, ano ka ba? Kakagaling lang ni Josh sa breakup tapos bibiruin mo ng ganyan. Ayos lang. Pero alam ko naman na kahit makamove on na ako eh, hindi rin magpapaligaw si Marcia. Mukhang hindi naman yung mga kagaya ko ang type niya eh. Akala mo… Bakit naman may patakip ng bibig? Ang daldal mo masyado, Beshi. Uminom ka na lang kaya, pwede? Siya nga pala, namiss ko yung bonding natin dati. Yung tumatambay tayo dyan sa may kanto tapos kumakain ng tusok-tusok? Actually, ang tagal na nga rin naming hindi yan nagagawa. Gawin natin uli? Naku, kayo na lang. Namiss ko rin naman ang ganung bonding. Pero masyado akong busy sa aking business. Kaya nyo na yan. Teka lang ha, CR lang ako. Balik ako agad. Sure ako, di na babalik yan. Mukhang lasing na rin eh. Ikaw ba? Ayos ka lang? Oo, ayos lang naman ako. Pero medyo tinatamaan na rin. Huwag kang mag-alala. Ihahatid naman kita pa uwi kapag hindi mo na talaga kaya. Salamat ha. Alam mo tama ka. Mukhang ni Ninja Move si Paul. Tutulugan na tayo nun. Pagkatapos ng dinner at inuman namin yon ay napadalas na rin ang pag-uusap namin ni Joshua, Papa Dudut. Kwentuhan sa chat, sa tawag at video call. Madalas akong niyayayang lumabas ni Joshua kung saan-saan na rin po kami nakakarating noon. Pareho kaming mahilig mamasyal sa mga malalayong lugar. Hindi ko nga akalain na makakarating pa kami ng Zambales. At para mas magkaroon ng oras ay nag-resign na ako sa trabaho ko. Nag-decide na lamang ako na maging freelance para hawak ko ang oras ko. Aminado ako na habang tumatagal ay mas lalong lumalalim ang nararamdaman ko para kay Joshua. Samantalang ramdam ko naman na namiss niya lang ako noon bilang kababata niya. Hanggang sa magkayaan kaming pumunta sa Ilocos. Masaya at sinulit namin ang oras sa magagandang tanawin doon. Pero hindi naman namin inaasahan na magkakaproblema ang kotseng dala ni Joshua habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe pa uwi. Nag-check-in kami sa pinakamalapit na motel para doon na lamang muna magpalipas ng gabi habang pinahatak ni Joshua sa pinakamalapit na talyer ang kotse niya para ma-repair. Buti talaga at may bukas pa na mga oras na yon. Sa loob ng kwarto namin, naiilang ako sa presensya ni Joshua dahil kaming dalawa lamang ang magkasama sa loob. May tiwala naman ako sa kanya pero naroon pa rin ang pag-aalinlangan ko. Lumipas naman ang gabi na tulog lang talaga kami pero noong ilang oras na lamang bago kami mag-check out ay saka pa may nangyari sa aming dalawa. Bagamat may pag-aalinlangan ay pumayag pa ako dahil gusto ko naman siya, Papa Dudut. Isa pa ay nasa tamang edad na rin kami ng mga panahon na yon para gawin ang mga bagay-bagay na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, wala akong pinagsabihan tungkol sa namagitan sa amin ni Joshua. Kahit kay Paul na best friend ko dahil natatakot ako sa maaaring maging reaksyon niya. Isa pa ay hindi ko rin naman gustong may makaalam na si Joshua ang nakauna sa akin noon. Habang tumatagal ay mas lalo pa ngang napadalas ang pag-uusap at pagkikita namin. Bagay na hindi na ginagawa ng ordinaryong magkaibigan lamang. Minsan pa ay pumupunta siya sa bahay para magdala ng mga putaheng siya mismo ang nagluto. May mga pagkakataon namang mga paborito naming street food noong bata pa kami ang pasalubong niya. Hindi naman nag-isip ng kung ano si nanay tuwing bumibisita si Joshua dahil alam nitong magkaibigan kami. Sa dalas ng pagkikita namin ay naulit pa ang mga nangyari sa amin sa motel. Pero yung sumunod na pagkakataon sa mismong bahay na namin nangyari yon habang wala si nanay noong araw na yon. Hanggang sa mahigit 10 beses pa yung naulit. Kung tutuusin ay matatawag na nga kaming friends with benefits. Magkaibigan kami pero higit pa roon ang ginagawa naming dalawa. Niminsan ay hindi nagparamdam si Joshua na may balak siyang ligawan ako. Sweet lang talaga siya at maalaga. Dama ko na matapos niya akong makuha ng ilang beses, kaibigan pa rin ang tingin niya sa akin, Papa Dudut. Ano pong dinner natin? Magluluto ako ng kare-kare Gusto mo ba ulit ng vegetable salad? Igagawa kita. Wag na po, Nay. Magra-rice po ako ngayon. Masyado kasi akong nagutom kanina. Upo muna ako rito, Nay, ah. Panoorin na lang kita sa pagluluto. Bakit parang antok na antok ka? Ano bang ginawa mo kanina? Trabaho po, Nay. Dami ko po kasing ginawa kanina kaya hindi ako ganong nakatulog. Babawi na lang po siguro ako mamaya. Masyado mo namang sinubsob ang sarili mo sa trabaho, anak. Ayos pa rin naman tayo. Sumusweldo rin naman ako. Kaya huwag mong abusuhin ang sarili mo. Huwag niyo na pong isipin yun, Nay. Ayos lang po talaga ako. Madadala naman po to sa tulog. Ay, o sige, maupo ka lang dyan. Ay, siya nga pala. Mukhang napapadalas yung kababata mong si Joshua dito, ah. Ha? Po? Bumibisita lang naman po, Nay. Saka nagpapadala rin daw po si tita ng pagkain. Bumibisita? Wala ka namang sakit. Nay naman eh. Nagmamagandang loob lang po yung tao. At saka hindi naman po siya nagtatagal dito. Kaya nagtatagal o hindi? Hindi pa rin magandang tignan na madalas siyang narito sa bahay, lalo't kayong dalawa lang ang naiiwan. Pero Nay, wala naman po kaming ginagawang masama. Nagkukwentuhan lang naman po kami rito tapos uuwi na siya. Kwentuhan? Umamin ka nga sa akin, Marsha. Ano ba talagang estado ninyong dalawa? Magkaibigan lang po kami. Alam kong nasa hustong edad ka na. Pero hindi pa rin mawawala sa akin ang kagustuhang gabayan ka. Maaaring kaya mo nang magdesisyon ng mag-isa. Pero sa ating dalawa, ako ang mas maraming karanasan kesa sa'yo. Naranasan kong masaktan ng sobra noon at ayokong danasin mo rin yon. Gusto ko po si Joshua. Matagal na. Pero hindi po ako sigurado kung ganun din ang nararamdaman niya. O kita mo na? Tapos hinayaan mo pang mapalapit ka sa kanya ng husto. Kung may manliligaw po ba sa akin, Nay, hindi nyo napipigilan? Hindi nyo na ba ako pagbabawalan? Hindi sa pagbabawalan kita. Kinikilatis ko lang muna sila ng maigi para masigurong sa mabuting tao ka mapupunta. Hindi ba't yun naman ang palagi kong sinasabi sa'yo? Iyon na nga po eh. Parang lahat na lang din ayaw nyo. Baka nga tama si Paul. Tatandang dalaga na lang talaga ako. Hindi kita pinagbabawalang magkaroon ng boyfriend. Pero sana, huwag ka masyadong magpapadala sa emosyon mo. Hindi ko gusto ang Joshua na yun para maging boyfriend mo. Tapos? Ang unfair niyo po. Pinayagan niyo akong magka-boyfriend pero hindi naman ako pwedeng magdesisyon kung sino. Nakakasakal po yun, Nay. Ganun ba? Ganun ba ang tingin mo sa ginagawa ko? Sinasakal kita? Opo, Nay. Dahil lahat na lang, kailangan niyo pang idikta sa akin. Nay, 27 na po ako. Ilang taon na lang magte-30 na ako. Nagsasawa ka na ba sa mga pangaral ko, Marsha? Hala, sige. Kung ayaw mo nang makinig sa akin, gawin mo na lang kung anong gusto mo. Nay naman, unawaan niyo rin naman po ako. Ayokong ganito tayo. Gusto ko lang din namang maranasang maging masaya. Gusto ko ring maranasang magmahal. Hindi tayo magiging ganito kung maayos kang magdesisyon. Basta, hindi mo ako mapipilit dyan sa gusto mo. Hindi ko gusto yung Joshua para sa'yo. Iba talaga ang pakiramdam ko sa lalaking yun eh. Malakas ang kutob ko na may tinatago siyang kung ano. Ay, ewan, bahala ka. Kung makikipagrelasyon ka sa kanya tapos nasaktan ka, huwag kang iiyak sa harap ko ha. Dadagukan talaga kita. Sa kabila ng pagtutol ni Nanay ay patuloy pa rin akong nakipagkita kay Joshua, Papa Dudut. Hindi ko magawang tanggihan si Joshua tuwing nag-aaya siyang lumabas. Meron ding mga araw na ako ang nag-invite sa kanya. May mga pagkakataong lumalabas kami para mag-check-in sa motel, kung saan ay paulit-ulit na may nangyayari sa amin. Hindi ko na rin pinag-isipan ang madalas kong paggastos noon tuwing lumalabas kami. Nahihiya rin kasi ako na palaging si Joshua lamang ang naglalabas ng pera. Masaya naman ako sa ganong klase ng setup namin, Papa Dudut. Wala kaming relasyon pero madalas kaming magkasama at naroon kami tuwing kailangan namin ang isa't isa. At dahil madalas na akong inuumaga ng uwi ay palagi na rin akong pinagsasabihan ni Nanay Alam kong kahit na hindi niya sabihin ay alam na niya kung ano ang nangyayari tuwing lumalabas kami ni Joshua. Pero hindi ko na lamang po pinansin ang mga sinasabi ni nanay. Alam ko pong nakakainis at marami sa mga nakikinig ngayon ang hindi nagustuhan ang ginawa kong yon. Pero masyado kong nadala sa pagmamahal na nararamdaman ko para kay Joshua ng mga panahong yon. First time ko kasing maranasan na maging ganon kasaya, kaya ini-enjoy ko na lamang ang bawat segundong kasama ko siya. At naging bulag sa mga bagay na sana'y noon ko pa nakita, Papa Dudut. Talaga dito sa tabing dagat, no? Sana pala noon pa tayo nakapunta dito. Oo nga eh. Sayang di kita agad nasama dito. Hindi rin kasi ako masyadong makalayo noon dahil sa trabaho ko. So paano yun? Mag-isa ka lang pumupunta dito dati? Oo. Wala rin naman ako ibang makakasama eh. Wala naman ako masyadong friends. Madalas si Paul ang kasama ko. Kaya nga halos itaboy na ako noon kasi lagi ako nakatambay sa shop niya eh. Ikaw kasi... masyado mong binubor ang sarili mo. Sana pala noon pa ako bumalik para lagi kang may kasama. Ikaw talaga? Paano naman trabaho mo kung lagi mo kong sasamahan? Wala namang problema sa trabaho ko. Tsaka gusto ko talagang sulitin ang bakasyon ko rito kaya ayoko munang isipin ang trabaho. Ikaw, kumusta naman yung bago mong trabaho? Okay naman. Nakakapagpahinga naman ng maayos. Nalilibang din kasi nandyan ka. Ako lang pala yung kulang. Hindi no. Eh sino ba yung sinasabi ni Paul last time na nagugustuhan mo raw? Ha? Wala yun. Ano ka ba? Nagbibiro lang talaga si Paul noon. Panukso niya kasi lagi sa akin yun. Hindi ako naniniwala. Baka naman pwede mo nang i-share sa akin kung sino. Ngayon ka pa ba mahihiya sa akin? Kung kailan nagawa na natin... Joshua! Hoy! Kailangan pa bang banggitin yun? Alin? Yung may nangyari na sa atin ng maraming beses, pero nahihiya ka pa rin sa akin? Nakita mo na nga lahat sa akin eh. Sabi nang wag mo nang banggitin eh. Ito naman, nangahampas pa. Mapanakit ka. Tsaka bakit ka ba nahihiya? Eh tayo lang naman na nandito. O sige nga, magsasalita ba yung mga bato sa harap natin para i-judge ka? Ayoko na ha. Tama na. Feeling ko talaga lulubog na lang ako sa kinauupuan ko. Napakamahiyain mo naman. Pero parang di ka ganyan nung nandun tayo sa motel. Alam mo, kung yan lang pag-uusapan natin, uuwi na lang ako. Teka, dito ka lang. Huwag kang umalis. Ito nagtampo naman agad. Sorry na. Payakap nga. Yakap lang ha. Paano kung may gusto pa ako bukod sa yakap? Sandali! May gusto pala akong itanong sa'yo. Ano yon? Yung ex-girlfriend mo, wala na ba talaga kayo nun? Para kasing lagi kang umiiwas kapag napapag-usapan natin siya eh. Wala na nga kami nun. Nakipaghiwalay na ako bago pa magbakasyon dito. Hanggang ngayon ba naman duda ka pa rin sa akin? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang makasiguro. Kasi naman, ilang beses nang may nangyari sa atin. Tapos, ganun na lang ba yun? Anong ibig mong sabihin? Ano ba talaga tayo, Joshua? May patutunguhan ba tong ginagawa natin? Ang seryoso mo naman. Siyempre darating din tayo roon. Pero sa ngayon, may iba akong gustong gawin. At sa pagkakataong to, sa loob naman ng kotse ko. Uy, Joshua! Papadudod sa kagustuhan ko na mag-level up naman ang relasyon namin ni Joshua ay sinimulan ko na mag-effort para sa kanya. Alam kong magkaibigan pa rin kami pero gusto kong maramdaman niya kung gaano siya ka-espesyal sa akin. Nang sumapit nga ang birthday niya ay nagplano ako ng surprise celebration para sa kanya. Kinasabwat ko pa noon ang nanay niya at bunsong kapatid. Nagluto ako sa bahay nila at umorder ng karagdagang handa. Habang nagluluto, nagkukwentuhan kami ng nanay ni Joshua. At dahil ang alam lang ng nanay niya ay mag-best friend kami, marami itong naikwento sa akin. Akala ko nga po, ang nagplano ng sorpresa, hindi ko alam na mababaligtad pala. Ako pala yung masosorpresa ng araw na yon. Natuklasan ko na hindi naman pala totoong graduate ng civil engineering itong si Joshua. Third year college pa lang daw ito nang huminto ito sa pag-aaral. Bumagsak daw sa mga major subject at hindi na nagpatuloy dahil sa mga barkada. Halos hindi naman ako makapaniwala sa mga nalaman ko dahil alam kong matalino naman si Joshua. At dahil hindi nakatapos ng kolehiyo ay nahirapan daw na makahanap ng trabaho si Joshua hanggang sa sinubukan itong mamasukan bilang welder sa construction sa Cebu. Ilang taon na rin daw ito sa ganong trabaho hanggang sa tinamad ng pumasok at nagpasya munang umuwi para magbakasyon. Sa sama ng loob ko ng araw na yon, ay wala sa sarili akong umuwi sa amin, Papa Dudut. Hindi ko na rin tinuloy ang sorpresa para kay Joshua at kahit maraming tanong sa akin ng nanay niya. Ni isa sa mga yon ay hindi ko na nagawa pang sagutin dahil sa sorpresang mga nalaman ko tungkol kay Joshua. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bukod sa pagsisinungaling ni Joshua tungkol sa trabaho niya ay nalaman ko rin mismo sa nanay niya na nabuntis niya ang ex-girlfriend niya. Tinakasan lang daw ni Joshua ang responsibilidad sa dating nobya para malayang makapagbuhay binata. Halos hindi maproseso ng utak ko ang mga nalaman ko ng panahon na yon. Pakiramdam ko kasi sa nangyayaring yon sa akin ay parang pumasok ako sa isang teleserye at hindi ko na magawa pang makalabas. Hindi ko kasi akalaing maloloko ako ng ganon at hindi nang basta kung sino lang kundi si Joshua pa na kababata ko at pinagkakatiwalaan ko ng sobra. Sa kabila ng mga nalaman ko ay pinili ko pa ring solohin na muna yon dahil sigurado ako na kapag nalaman ni nanay ang tungkol doon ay katakot-takot na sermon at matinding pangaral ang aabutin ko sa kanya. Hindi malabong ipamukha niya sa akin ang maling desisyong nagawa ko. Nasa una pa lang ay sinubukan na niyang tutulan. Nawalan ako ng gana sa trabaho at madalas na lamang nagmumukmok sa kwarto ko. Tinawagan ako ni Joshua ng paulit-ulit pero wala kahit isa roon ang sinagot ko. Akala niya ay nagtatampo lamang ako ng panahon na yon. Wala pa kasi siyang ideya na alam ko na ang mga kasinungalingan at panluloko niya sa akin, Papa Dudut. Nagpadala ka sa karupukan mo. Sinungaling siya. Manloloko. Gusto kong pagkakalmutin yung mukha niya. Ayoko na. Ayoko na siyang makita uli. Uy bakla, sorry ha. May kasalanan din ako sa'yo. Sana huwag kang magalit sa akin. Bakit? Matagal mo na bang alam yon? Ha? Naku, hindi sa ganun. Ano lang, bale nauna lang ako ng konti na malaman yung totoo. Pero hindi pa naman ganun katagal. Saka, hindi ko kasi alam nun kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Lalo na nakikita ko kung gaano ka kasaya kay Joshua. Nagpakabaliw ako sa lalaking yun na hindi naman dapat nangyari kung nakinig lang ako sa nanay ko nung una pa lang. Naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo. Kaya sige lang, umiyak ka pa. Ganun na ba ako kadesperada? Sa sobrang kasabikan ko na magkaroon ng boyfriend at magkaroon ng experience, hindi ko na nakita yung mga red flag sa kanya. Ang bobo ko. Ay, tama na yan. Huwag mo naman isisi lahat sa sarili mo. Hindi naman ikaw yung nanloko eh. Alam mo, ang mabuti pa, komprontahin mo na siya. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin. Sobrang sakit kasi ng ginawa niya. And to think na may bata siyang tinalikuran para lang magawa pa rin niya magbuhay binata. Napaka-irresponsable niya. Beshi, alam kong HB ka na. Pero kasi may nalaman pa akong iba. Ito, ipapakita ko sa iyo yung convo namin ng kakilala ko. Kakilala rin ni Joshua to? Hindi lang basta kakilala. Friends sila. At kauuwi lang niyan galing US. At eto ha, nung makakwentuhan ko siya sa shop, last week lang, Bax. Sabi niya, sa kanya raw nanghihiram si Josh ng big bike at kotseng ginagamit niyo sa paggala niyo kung saan-saan. Nagalit pa nga tong friend niya kasi nagasgasan daw yung pinto ng kotse niya. Ay nako, ibang klase rin talaga yang si Joshua. Ay. Oh, natahimik ka na naman dyan. Baka mamaya bigla kang tumawa tapos magwala ha. Bax, kakapundar ko lang ng mga gamit dito sa bahay ko. Uwi na ako, Paul. Ha? Teka, hatid na kita. Wait lang pala, mukhang may bisita ako. Sino kaya yun? Ay, ngayon pa talaga. Bax, dyan ka lang muna. Puntahan ko lang sandali. Sige lang. Joshua? Ikaw pala. Anong atin? Pasensya na sa istorbo, Paul. Nandiyan ba si Marcia? Pinuntahan ko kasi siya sa bahay nila. Pero sabi ni tita wala naman siya ron. Baka raw nandito. Wala siya rito. Paul, sige no. Pakausap naman sa kanya, please. Hindi naman ako ang magdedesisyon kung kakausapin kanya o... Ay na pala siya. Paul, sige na. Sa labas na lang kami mag-uusap. Okay, sige. Ikaw, Joshua, sumunod ka sa akin. Marcia, ano bang problema? Bakit ayaw mo akong kausapin? Ang kapal ng mukha mong magtanong? Sa tingin mo kakausapin pa kita matapos kung malaman lahat ng panloloko mo sa akin? Panloloko? Ano bang sinasabi mo? Huwag ka na nga magpaka-inosente dyan. Gusto mo bang isa-isahin ko pa mga kasinungalingan mo? Sige, unahin na natin yung ex-girlfriend mo na tinakbuhan mo matapos mong buntisin. Ha? Paano mo nalaman? Sa nanay mo mismo. Ngayon ka magsinungaling sa akin. Sabihin mong hindi totoo lahat ng nalaman ko. Grabe ka, Joshua. Iniiwan mo yung nabuntis mo para magbuhay binata ka dito? Ginago mo kung hayop ka? Sandali lang. Magpapaliwanag muna ako, Marcia. Wag na. Hindi na kailangan. Nalaman ko na lahat ng kailangan kong malaman mula sa nanay mo. Napakasinungaling mo! Pinagmukha mo akong tanga! Maling-mali ako ng pagkakakilala ko sa'yo! Patawarin mo ako! Hindi ko alam kung mapapatawad pa kita sa lahat ng panloloko mo sa akin. Sana nagsabi ka na lang ng totoo para hindi na tayo umabot sa ganito. Huwag ka nang magpapakita sa akin, buwisit ka! Marcia! Utang na loob, layuan mo na ako! Papadudod sa kabila ng sinabi kong huwag na siyang magpapakita sa akin ay patuloy pa rin niya akong pinupuntahan sa bahay para kausapin. Ilang beses niyang sinubukang humingi ng tawad pero kahit makausap man lang ako ay hindi ko na siya pinagbigyan. Dahil din sa madalas niyang pagpunta sa amin ay nakarating na kay nanay ang mga nangyari. Akala ko noon ay susumbatan ako ni nanay sa hindi ko pakikinig sa kanya. Pero hindi ganoon ang nangyari. Isang mainit na yakap mula sa kanya ang natanggap ko. Doon ko lang napagtanto kung gaano kabuti ang intensyon ni nanay sa pagtutol niya noon sa kagustuhan kong makipagrelasyon kay Joshua. Pero nangyari na ang mga nangyari kaya tinanggap ko na lamang ang pagkakamali ko. Para makaiwas kay Joshua ay naghanap na lamang ako ng trabaho na malayo sa kanya. Pumayag naman si nanay na mag-solo na muna ako dahil nasa tamang edad na rin naman daw ako. Palagi akong tumatawag doon kay nanay para mangumusta at paminsan-minsan naman ay binibisita ko siya. Pero kahit na anong iwas ang gawin ko, Papa Dudut, ay tadhana na mismo ang nagtulak para muli kaming magkita ni Joshua matapos ang 2 taon. Joshua? Anong ginagawa mo rito sa terminal? Pinauwi ako ni nanay. Namimiss na raw kasi ako. Hinihintay ko na lang yung paalis na bus. Ikaw? Obvious ba? Malamang uuwi rin. Hay! Sa dami naman na makakasabay ko, ikaw pa talaga. Galit ka pa rin pala sa akin. Sorry. Ano bang inaasahan mo sa muling pagkikita natin? Sasalubungin kita ng yakap at tatadta rin ng halik? Tanga ka ba? Naiintindihan ko naman kung galit ka pa sa akin. Hindi rin kita pipiliting patawarin na ako. Buti alam mo. Sungit mo na talaga. Pero kahit hindi ka interesado, gusto ko pa rin magkwento. Ayokong makinig sa mga kwento mo. Pwede ba lumayo-layo ka sa akin? Naaalibadbaran ako sa presensya mo eh. Wala naman ako nakakahawang sakit. Tigilan mo nga yung drama mo, di bagay sa'yo. Nakahanap na nga pala ako ng trabaho. Di ko naman tinatanong. Alam kong hindi. Kaya nga magkukwento na lang ako eh. Tsaka para na rin di ka mainip habang naghihintay. 30 minutes pa hihintayin natin eh, bago dumating yung bus. Siguraduhin mo lang na may sense yung kwento mo ha. Kasi kung wala, lumipat ka na ng pwesto. Yung malayo sa akin. Ang sungit talaga. Parang ibang Marsha na tuloy yung katabi ko. Masungit pero maganda pa rin. Ano ba? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ha? Ito naman, masyadong seryoso. Eto na, nakahanap na ako ng maayos na trabaho. Sa call center din, gaya mo dati. Kailangan na kasi, para alam mo na, makapagpadala man lang sa anak ko. Buti naman naisip mo yan. Finally, may ginawa ka ring tama. Kasi kung di mo kayang maging responsabling boyfriend, maging responsable ka man lang dun sa anak mo. Hindi naman niya kasalanan na nabuo siya ng tatay niyang bano. Alam ko naman na kasalanan ko talaga na nakabuntis ako ng wala sa oras. Narealize ko na rin lahat ng pagkakamali ko. Kaya salamat. Ikaw yung nagpa-realize sa akin ng mga nagawa kong pagkakamali. Kahit di dahil sa akin, kailangan mo talagang akuin mga pagkakamali mo. Ang tanda mo na, isip bata ka pa. Tama ka. Naging isip bata nga ako. Kaya sorry talaga, Marsha. Alam ko na hindi madadaan sa sorry lang yung nagawa ko sa'yo. Pero sana okay pa rin sa'yo na maging magkaibigan tayo. Ha? Seryoso? Ito na nga lang nakausapin ka, labag pa sa kalooban ko tapos makikipagkaibigan ka pa? Style mo rin, bulok. Sige na oh. Hindi mo naman ako kailangan kausapin lagi. Kahit wag mo ako pansinin. Yung malaman ko lang na tinuturing mo pa rin akong kaibigan, malaking bagay na para sa akin yun. Sobrang bigat pa rin kasi ng nararamdaman ko. Galit na galit pa rin ako sa sarili ko sa nagawa ko sa'yo. Arte ah? Deserve mo naman talagang mabigatan. Laki kaya ng kasalanan mo sa akin. Pasalamat ka nga kasi iniwasan lang kita. Kung sa ibang babae mo ginawa yun, baka pinahiya ka pa sa social media. Kaya nga sising-sisi ako. Kasi napakabait mo para lokohin lang. Kung tutuusin nga, ang swerte na magiging first boyfriend mo kung sakali. Kung nagtinulang sana ako sana yun eh. Pero hindi ko rin kaya noon na maglakas loob na ligawan ka. Kasi nga, alam mo na. Pwede ba? Huwag mo nang ipaalala yun. Naiirita na naman ako sa'yo eh. Kung gusto mo makipagkaibigan pa rin sa akin, tuloy mo na lang yung maganda mong ginagawa. Maging responsable kang ama sa anak mo at mag-focus ka na lang sa pamilya mo. Gagawin ko yun, Marsha. Hindi lang para sa sarili ko. Hindi para sa anak ko o para sa pamilya ko. Para na rin sa'yo. Ipapakita ko na nagbago na ako hanggang sa kaya mo na talaga akong patawarin. Di mo na kailangang sabihin sa akin yan. Gawin mo na lang. Baka matuwa pa ako sa'yo. Basta, salamat talaga at sorry ulit. At dahil naka-move on na rin naman ako sa nangyari ay pinatawad ko na si Joshua para na rin sa ikakatahimik ng konsensya niya. Pumayag din ako na makipagkaibigan pa rin sa kanya pero hindi na kami tulad ng dati. Ang mahalaga ay natuto na siya sa mga pagkakamali niya at kahit paunti-unti ay nagagawa na niyang itama. Papadudot noong araw na nagkita ulit kami ni Joshua sa terminal ng bus ay 1 taon na lang at magte-30 na ako. Pero wala pa rin akong nagiging boyfriend. Masyado kasi akong lapitin ng mga cheater at playboy. Buti pa nga ang BFF kong si Paul, nakatagpo na siya ng gwapo at maalagang boyfriend. Pero 3 buwan lang mula nang muli kaming magkita ni Joshua ay may nakilala ako sa isang dating site. Lisensyadong civil engineer siya at nagmatch naman kami sa mga hilig namin, lalo na pag-usapang tusok-tusok. Sa pagkakataong yun ay sinigurado ko muna na lahat ng sinabi niya sa akin ay totoo at hindi gawa-gawa lamang. Dahil nadala na talaga ako noon kay Joshua at matapos lang ang ilang buwan naming pagdidate ay ipinakilala na niya ako sa mga magulang niya. Hindi ko na rin naman pinatagal ang panliligaw niya dahil pareho lang naman kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Hindi ko po akalain na sa kabila ng mapait at pinagdaanan ko sa first love ko ay makakahanap pa ako ng lalaking matino. Papadudod sa mismong araw na sinagot ko ang first boyfriend ko ay saka naman dumating ang isang malungkot na balita sa akin. Wala na raw si Joshua. Naaksidente raw ito habang nagmomotor. Umuwi ako sa probinsya para makiramay sa pamilyang naiwan niya. Kasama ko ang boyfriend ko noon at sa kabila ng pagluluksa ay naging masaya naman para sa akin ang nanay ni Joshua. Nagpasalamat pa siya sa akin noon dahil sa halip daw na gantihan ko ang ginawang panluloko ng anak niya ay mas pinili ko na lamang na magpatawad. Sa ngayon ay masaya po ako sa love life ko, Papa Dudut. Engaged na rin kami ng boyfriend ko at malapit ng ikasal. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbabahagi ng kwento ko at maraming salamat din sa lahat ng mga kabarangay natin na nakinig at taus-pusong nagpapasalamat din po ako sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong maibahagi ito. Ang aking kwento, more power sa Barangay LS. Nawa tayong lahat ay pagpalain pa ng husto ng may kapal. Ang inyo pong forever, kapuso at kabarangay, Marsha. Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1